Ano ba ang Pickbox at Crosshair sa AutoCAD? Ang Pickbox ay ito yon. Ito siya. Which is ito. Drawing ko lang para ma-explain ko sa inyo na maayos. Ito yung Pickbox. At ito naman yung Crosshair. Yan yun. Yung Pickbox kasi, pwede nating liitan o lakihan. So tulad nito, maliit yung Pickbox, medyo mahirap, kailangan mo pang i-zoom in ng zoom in para ma-select mo siya na maayos. Hindi tulad pag malaki. Kahit medyo malayo, masa-select mo kaagad yung object. Itong Crosshair naman, pwede natin itong i-customize na mas malaki at iba yung kulay. At iyan, ang ituturo ko ngayon. Paano natin siya i-modify? Kasi magsisimula na tayong mag-discuss tungkol dito sa move, copy, stretch, lahat ng yan, which is kailangan natin ng selection. Medyo mahirap mag-select kapag masyadong maliit yung Pickbox. Pero pag malaki yan, napakadali lang. Tapos yung Crosshair, napakaliit niya. Kung gusto nyo lakihan, madali lang yan. Yun ang di-discuss natin ngayon. Kasi mas komportable ako na mas malaki yung Crosshair niya. Simulan natin sa Pickbox. Type nyo lang sa keyboard, Pickbox. Ang current size niya is 5. Gawin natin 10. Yan, lumaki siya, diba? Mayroon pang ibang paraan para palakihin yan. Balik natin sa dati. Pickbox. Gawin natin sa 5 ulit. Ngayon, sa ibang pamamaraan naman, para palakihin natin yung Pickbox na yan, at the same time, yung Crosshair, pahabain natin yan at babaguhin natin ng color. Type ng options sa keyboard. Options. Ngayon, dito sa options, makikita nyo sa display yung Crosshair. Palakihin mo natin ang Crosshair. Ngayon, ang Crosshair size niya is 9. Apply natin. Ito lang siya. Ngayon siya kaiksi. Ulitin natin yung options. Gawin natin itong 50. Apply. Okay. Lumaki siya. Lumaki siya ng kaunti. Ulitin natin. Options. Mostly kasi ginagamit ko 100% siya. Then, apply. Okay. Yan. Para kahit saan ko dalhin ang cursor ko, mahaba pa rin yung crosshair niya. Baguhin naman natin ang color. Options ulit. Tapos, dito, sa display, makita niyo yung colors. Click niyo yung colors. Sa interface element, crosshair, naka-default siya sa white. Kung mayroon kayong favorite color, pwede niyo siyang gamitin. Let's say, ito, or number 51, okay. Apply, apply, then okay. Ayan na siya. Yung color ng crosshair at saka nung Pickbox, parehas siya. Pero, mas prefer ko pa rin yung white. So, ibabalik ko siya sa dati. Display, colors, crosshair, then white. Apply, apply, okay. Yan. Back to original siya. Kanina, pinalaki natin yung Pickbox sa pamamagitan ng pag-type sa keyboard. Ngayon naman, palalakihin natin yan sa pamamagitan ng option command. Options. Dito sa selection, makikita nyo yung Pickbox size. Pwede natin siyang lakihan. Ang pagkakaiba lang sa keyboard tsaka dito, hindi mo makita yung number. Dito tatansyahin mo lang.
Then, apply. Okay. Yan siya. Check natin kung anong size niya. Pickbox 9. So, mostly ginagamit ko 10. Lagyan natin sa 10. Yan. Para mas comfortable kayo sa pag-select. Diba? Napakadali. Kaysa yung maliit, ito tatapat mo pa lang, nag-highlight na. Basta tumama siya sa pickbox mo, mag-highlight na yan. Sa susunod, ang didiscuss ko, since nabago na natin yung crosshair natin tsaka pickbox, didiscuss ko na yung paggamit ng move and copy. Huwag niyong kakalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share para makumpleto nyo ang AutoCAD 2020 tutorials ko.